Ayan guys, kung mapapansin nyo, yung ating plastic sa harap is sira-sira na, di ba? Kaya tatanggalin ko na siya kasi tingnan nyo naman, ayan. Sinusundot na rin kasi ng mga bata. Bali, tanggalin ko na siya para kaya lang, yun nga, masusundot ng mga bata. O kaya minsan naglalaglagan. Ayan, yung ating mga chichirya, nakapaglagay na tayo sa ating kapihan. Ayan, di ba? Tapos yung ating pa LED light. LED sign light. Ayan. Kasi ito may maki, hindi rin to. Hindi nakikita. Kaya siguro papatanggal ko na rin yan. Tapos yan, palalagyan natin yan ng chichirya. Wala na kasi akong mamiso. Subscribe to Best DJs Remix.
yan dahil natatakpan yan. Diba? Tapos ito rin mga biscuit natin sa itaas. Hindi rin yan nakikita. Ngayon, ayan, lumabas na tuloy. Nakita na yung mga garapon na walang laman. Mga stock po ng garapon yan. Ayusin natin yan para ma-displayan din natin. Ayan guys, kaya sa ngayon ayan, lilinisan muna namin kasi malikab po. Pero hulog sa cellphone. We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there Best DJs Remix. on the balcony, singing. Bisayan ko TV. See the